Welcome sa sipnayan.com. In this video, tutuloy natin yung ating series about trigonometry, no? And this is our second video. Sa video na to, ang gagawin natin ay familiarize natin yung mga sarili natin sa mga different terms, no, na ginagamit sa trigonometry, no? Yung pinaka-basic terms. Now, if we have two distinct points, A and B, pwede tayo mag-draw ng line, no? Doon through those points, no? And sa trigonometry and sa geometry, ang line ay nire-represent siya ng straight line na merong arrow sa magkabilang dulo, no? So the arrows, no, they mean that the line extends indefinitely on both sides, no? Ibig sabihin, papunta yan doon, no, walang katapusan, and papunta rin yan dito sa kaliwa, wala rin katapusan. Now we name the line using 2 points, no? So here we have 2 points A and B. Pwede natin siyang tawagin line AB. Now, if we have another point here, AC, no? Pwede natin tawagin siya na line AC. So, basta nandun yung dalawang points sa line, any of those 2 points, pwede natin ipangalan dun sa line. Okay? Now, the portion of the line between A and B, ang tawag natin dyan ay line segment AB. No? So, ibig sabihin, meron tayong dalawang endpoints, hindi siya nag-extend on both sides, no? Okay? Ang ray AB naman ay ang line from A, no, as its endpoints, and through B, no, and syempre magpapass through siya sa B, but susobra siya doon, no? Puntang kanan siya. And yung kanan niya nag-extend yan indefinitely. Yan ang tawag natin na ray. No? So, pag meron tayong dalawang rays, o kahit isang ray lang, at inikot natin, for example, dito sa drawing na to, meron tayong ray na CB, tapos inikot natin siya counterclockwise, no? Ay after rotating, makakabuo tayo ng angle, no? Now, the initial side or the initial position of the ray is called the initial side. Saan siya nagsimula? This is the initial side. Tapos, kung saan siya nagtapos, ang tawag naman natin sa kanya ay saan siya huminto, tawag natin ay terminal side. Okay? So, ang nabuo is yung angle, no? Kaya, ibig sabihin, yung angle is is formed by rotating a ray around its endpoints, no? So, angle formed by rotating array around its endpoint. Again, kung saan siya original na nakapwesto, ang tawag natin doon ay initial side, no? Tapos kung saan siya huminto nung ni-rotate mo siya, ang tawag natin doon ay terminal side. Okay? So, isa pang dapat nyo tandaan is that if the ray is rotated counterclockwise, positive siya, no? Positive angle, no? Pag counterclockwise, pag clockwise, negative angle. Pag counterclockwise is positive angle. So, counterclockwise, rotation, meaning meron tayong positive angle. Standard ito, no? And pag meron tayong clockwise, tawag natin doon ay negative angle. So, this rotation, kasi counterclockwise siya,
ibig sabihin ay siya ay positive angle. No? Now, paano natin i-name yung angle? No? Dalawang ways yan. Una, you can name the angle using its vertex. No? By the way, yung hindi pa pala natin na-discuss yung vertex. But yung vertex is the end point of the ray. No? So this is the vertex. Okay? So paano natin i-name yung angle? Una, using its vertex. So angle C, pwede natin tawagin na angle C. Now, with this symbol, I think you're already familiar with this. Pwede rin natin siyang tawaging angle BCA at pwede rin natin siyang tawaging angle ACB. No? So, kung makikita nyo yung vertex niya, pag nag-name kayo ng angle, dapat kung ano yung vertex niya, yun yung nasa gitna. No? So, since C is the vertex, ang naming convention natin ay dapat yung C ay nasa gitna. No? So, mas madaling tandaan kung ano ba yung angle yung pinag-uusapan natin. Pag sa gilid siya, medyo magulo siya. No? So, ang standard naming is nasa gitna siya. Kung ano yung vertex ng angle. No? By the way, this is the initial side of the angle. This is the terminal side of the angle. And this is the vertex of the angle. Okay, that's it. I hope meron kayong natutunan. No? Pasensya na kayo, medyo puro tayo ngayon, no? Terms ang ating pinag-uusapan. Pero we need these terms, no? Sa mga susunod discussions. So, kayo invite sa ating YouTube channel, no? youtube.com/user/simnayanph. Bisitahin nyo dahil madami tayong videos dyan. Pwede kayong manood, libre, no? At pwede nyo i-share sa inyong mga friends. Maraming salamat. See you in the next tutorial.